I'm sure bago mo pa mapanood ang video ito, nakapag-search ka na ng mga ways kung paano kumita online. Pero sa ngayon, you're still searching and I'm glad you've stumbled upon this video. May dalawang posibleng mangyari after mong maklik ang video ito. Una, pwede kang mag-leave at hindi mo natapusan ang panonood. Ibig sabihin nun, papalagpasin mo ang pagkakataon na makuha ng libre ang information na ino-offer ng video na to. Pangalawa, iti-take advantage mo ang pagkakataong matuto and you will watch the entire video. Pagkatapos nun, magte-take ka ng action at i-apply ang mga natutunan mo. Pag nangyari yun, magugulat ka na lang na kumikita ka na pala online kahit nasa bahay ka lang. Nakadepende sa'yo kung aling option ang pipiliin mo. Option 1 ba? Kung saan you'll do nothing? Or option 2 kung saan you'll do something. Sa part ko naman, gagawin ko ang lahat ng makakaya ko para maipaliwanag at mai-share sa'yo ang mga nalalaman ko. Kung sa tingin mo may magandang maidudulot ang video ito, do subscribe and turn on all notifications if you like to learn more from S&P Money videos. Sa mga nakapanood ng mga previous videos ko, nabanggit ko na isa sa mga ginagawa ko online para kumita ay ang pagre-research gamit ang Google at pagkatapos nun ay isusulat ko ang mga research findings ko, ipapasa ko sa kliyente at babayaran nila ako. Sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo ang isa pang opportunity para sa mga mahilig magsulat. Pero kung hindi ka mahilig magsulat, you think wala kang writing skills, huwag ka munang mag-leave. Continue watching this video para matulungan kita kung paano mo pa rin ito magagawa. Step by step kong ituturo sa inyo kung paano ito gagawin. Pwede kang kumuha ng ballpen at papel para makapag-take ka ng notes. Step 1. Access www.clearvoice.com. Ang clearvoice.com ay isang content marketing site. Dalawang grupo ang tinutulungan ng Clearvoice. Number 1, mid-size companies. Number 2, freelancers like you and me. Let me explain how it works. Typically, ang mga kumpanya ay nag-a-upload ng mga articles sa kanilang websites on a regular basis. Para sa mga giant companies, may mga writers sila na gumagawa nito. Pero para sa mga mid-size companies, kailangan nilang isulat ito on their own o di kaya mag-outsource. Ang ibig sabihin ng outsourcing para sa mga hindi nakakaalam, yung isang kumpanya ay bumibili ng mga services sa third party para gawin ang isang business function. Ang Clearvoice ay isang third party. Tinutulungan niya ang mga mid-size companies na makahanap ng mga magagaling na writers para isulat ang mga articles na kailangan nila. Pero paano nga ba tayo kikita? Doon tayo papasok sa pangalawang grupo. Tayo yung mga freelancers na tatanggap ng mga writing jobs. Kung sa tingin mo mahirap ito, let me give you a little push and motivation by showing this. Kung pupunta tayo sa job board, makikita natin ang mga current job openings. For example, this finance and fintech company is looking for a writer. Willing silang magbayad ng 10 cents to 20 cents per word on a project na may 500 to 3,000 words per article. Now, let's do the math. Ang minimum na pwede mong kitain sa isang article ay 10 cents times 500 words equals $50. That is more or less 2,500. Not bad? Paano naman ang maximum? So that is 20 cents times 3,000 equals $600. Wow, that is more or less 30,000 pesos. Isang article pa lang yun. So nakakapanghinayang kung hindi mo susubukan. Mamaya, sa dulo ng video, may ire-recommend akong way kung paano mo ma-acquire ang skills na kailangan mo. For now, tingnan muna natin ang report na to. Sabi dito, ang clearvoice.com ay mayroong 406.49,000 visitors in the last 6 months. Pinakamalaking porsyento ay galing sa United States.
Kagaya ng kalakaran sa mga platforms na Upwork at freelancers.com, karamihan sa mga US visitors na ito ay mga companies na ang goal ay mag-hire ng mga freelancers. Panglima ang Philippines sa mga bumibisita sa website na ito at karamihan naman sa kanila ay mga freelancers na naghahanap ng projects. In other words, maraming projects ang naghihintay kung sakasakaling gusto mong i-pursue ang clear voice. Huwag kang bibitaw sa panonood dahil ipapakita ko sa iyo step by step kung paano mag-sign up sa Clear Voice. Samahan niyo ako at pagkatapos kong mag-sign up, ay mag-sign up na din kayo. If you appreciate what I do in this video, clicking that subscribe button won't really hurt. Now let's continue. Hover your mouse over Talent Network and click Join Talent Network. Fill out nyo lang ang fields na to with your first and last name, then click Get Started. Follow nyo lang ang loop. Kompletohin ang personal information mo. Kasama rin dyan ang personal website mo. Kung wala ka pang website, comment website below. Medyo marami na ang nagre-request na gumawa ako ng video kung paano mag-create ng isang simpleng website. And I just need some more people to request bago ko gawin ang video tutorial na yun. Sa content type naman, piliin mo yung mga topics na nagmamatch sa ability mo. In my case, pipiliin ko ang article dahil gusto kong magsulat ng mga articles. Ganong mga projects ang gusto kong i-take. I-check ko rin ang buyer's guide. Bilang isang marketer kasi may interest ako sa mga topic na yan. You don't exactly need to copy kung ano yung mga pinili ko. Depende sa kakayahan at interest nyo yung mga kailangan yung i-check dito. Pipiliin ko rin ang ebook at explainer video. Yun yung mga content types na meron na akong experience. Kung wala ka pang experience sa writing, as I've said, meron akong recommendation kung paano nyo siya matututunan. Just watch the video until the end. Kapag nakapili ka na ng content type, it's time to choose your role as a freelancer. Gusto mo bang maging content strategist, copy editor, copywriter, etc.? Kung bago lang sa'yo ang mga terms na yan, just comment down below kung alin yung roles na tingin mo interesado ka pero hindi ka familiar. Siyempre ako, pipiliin ko writer, pwede rin ang ghostwriter, and content strategies. Importante rin na i-complete mo yung tagline and personal bio. Kapag tapos mo na yan, click update at makikita mo na 50% complete na agad ang CV mo. Number 4. Link your social media accounts. Meron ditong Facebook, Twitter, LinkedIn, Instagram, Medium, Quora, and YouTube. Tip: bago may link ang kahit alin sa mga social media accounts mo, make sure na malinis siya. What I mean by malinis is yung kapag tinignan ng potential clients ang profile mo, ay makikita niya yung professionalism mo. In my case, hindi ko pipiliin ang Facebook at Twitter accounts ko kasi they're mostly for my personal use. I go for my LinkedIn account and Instagram account. Yung LinkedIn alam naman natin na professional network siya, so mas makikita doon kung ano man yung gusto natin ipakita sa clients. Random questions pala, para naman may engagement naman tayo. Anong pinaka-paborito mong social networking site? Facebook ba? IG ba? YouTube ba? Comment mo dyan sa baba. Gusto ko malaman. Step 5. Upload your published contents. Ang purpose niyan is to tell the clients that you are capable of producing content such as articles, ebooks, manuals, etc. Kung wala ka pang kahit isang napapublish na content online, huwag kang mag-alala. Mamaya after ng step 5, I'll let you know kung paano mo siya gagawin. So I need to upload 6 contents para maging 100% ang completion ng CV ko. Okay, so eto na. I uploaded 6. 4 of them na-publish ko sila sa sarili kong websites.
Then yung dalawa ay mga contents na na-publish ko sa websites kagaya ng Amazon at tpt.com. Sa Amazon Kindle, pwede kang magbenta ng mga e-books. Noong 2015, nagsulat ako ng e-book tungkol sa PTSD at pinablish ko siya sa Amazon. If you have any questions tungkol sa pagsulat ng e-book, pwede mo rin i-comment dyan sa baba. I read comments, guys, and I usually reply. Okay, so finally, tapos na ang signing up at 100% complete na ang CV ko dito sa Clear Voice. Para sa mga nagtiyagang manood hanggang dito sa point na to, para sa mga hindi nag-skip at nag-jump sa timeline ng video na to, congratulations! It shows how much discipline and patient you are. So, nag-promise ako kanina na sa dulo ng video na to, may i-recommend akong way kung paano mo ma-acquire ang mga skills na kailangan mo para dito sa clearvoice.com na pwede mo rin i-apply sa iba pang platform. Alam mo ba, pwede mong matutunan lahat ng yan ng libre online via coursera.com. Ang mga courses dito ay ginawa ng iba't ibang kilalang universities sa mundo kagaya ng Harvard. Just type www.coursera.org/courses. Type what you want to learn. For example, type natin content strategy. Maraming mga courses dito from different universities. All you have to do is to choose one, tapos click enroll. If you want the certificate, there's a fee for that. Pero dahil ang goal lang naman natin ay matuto kahit walang certificate, piliin natin tong pangalawa. May access pa rin tayo sa full course and we can start learning. Pwede mong pag-aralan ng iba pang skills na kailangan sa clearvoice.com. Kagaya ng writing, editing, copy editing, at iba pa. That's the end of the video at sana may nakuha kang value. If you want more SMP money videos, help me a little bit by sharing this video to your friends who want to learn how to earn money online. I'm gonna say bye-bye for now, but I'll be back. See you in the next video.